Ay, nabutan kami ng Ano to? uwan. Kwek-kwek. Ha? Kwek-kwek. 1 day old pa. And balon-balloons. Nuggets. Naulanan na kayo. Sarap magpayong. Oo, no, di ba? Yung tunog ng ulan, ano? and then Sir Pops, dapat vlog. Kaya nga. Yeah. Correct. Kayo hindi Ano kayo. ba naman kayo? Tayo. Diskarte please. Correct. Ako walang diskarte. Lahat ng movements nyo dapat kayo rin. Huwag nyo lang inaasa sa akin lahat Kasi ng video. Oo. Kuha ka ng pinggan. Sayang. Yung pagbili mo ng ano yan, patingin na lang, patingin. Patingin. Charge kasi to eh. Kwek-kwek. Kawawa naman na kwek-kwek. Hindi man lang binigyan ng chance mabuhay. Not with that, that's 1 day old. 1 day old, ang kwek-kwek is ay itlog. 1 day old yan. 1 day old. Sarap that. Bango. Crispy. Yeah. Yeah. Tusta. Alisin mo dyan yung bug killer. This one. So, yan Ano naman. to? Malinis to. Kasi prenato dish eh. Hindi Yan, siya, yung- hindi siya ihaw. What do you call this, Jess? Blizzard. Huh? Nuggets. Ay, nugget. Yan. Prito to. Prenato. Wow, nuggets daw nila. O yan yung parang kwan nyo, yung butcheron. Ha? Yung, yan ang butcheron. Gizzard. Then, Hindi yung skin. Oh. Yeah, I mean, ang tawag ito ang gulo. Ano ito ang gulo? Yan. Pulutang Baguio. Sarap. then this. Sauce. Tapos binili nyo yan, umuulan ano? Sarap, nakapayong, lamig. Yeah. Tugaw Pops na. have chair there, under the table. You pull it. Uy. Mayroon palang magic yan. Ah. Yan. So, Oh. Kwek-kwek. pulutan na. Quick, quick. Ay, wait, I'll remove first my shoes kasi nabasa. Yan, sige nga. Tigman mo ang iyong... Sak. Sak. Sige mo. 1 day old. Odo. 1 day old lang siya nabuhay. Oo. One day lang siya nabuhay. Mm. Oh. How is it? Ngayon ka lang ba kumain yan? Yeah. Wow. First time. 1 day old. Yan ang pulutan ng igorot. Oh. Hop. Mm. Ano? Sarap, no? Super. Tapos sabi mo lang, kakainin lahat. Diyan, may bilog eh. Opa, 1 day old. Hmm? Hmm? Bukas beer. Pulutan. Ito? Papa? Ayan naman, oh. Sige. Mm. Yan naman, Oh, Gizzard. I know this. Batikulong. Dapat pala, pinatusta ko rin itong ano. Ba't ko lang? Yan. Pulutang igorot. Anong sinusukat mo, Sad? Mukhang may project ka. Yung gagawin mo sa Thursday, yung slab. Ah, Masukat ko 2 meters. ay. Sinasama ko lang sa drawing para may imagine. Oo. Nung una po, ayaw ni Papa yung ano eh. Anong sinasabi niya mga ganyan-ganyan? Tapos sabi nakita ko yung drawing. Kasi hindi niya may Iba talaga, visual kasi ang maraming tao eh. Yeah. Mas maganda kasi yung ano eh. Kaya sa'yo na-explain mo lang tapos Yeah. yung drawing. Noodles. I-upload ko na nga to. Paki ano po. Hindi, paki-beep lang. Nag-shot-shot nga kami dun sa ano? Liquor House ng Heart. Ay, sa bagay yun. Yeah? Ano ba para maano, may sangsong.